Hello guys! Today, isi-share ko naman sa inyo kung paano gumawa ng homemade fishball. Para sa listahan ng mga sangkap, please click the description box below. Sa paggawa ng fishball, syempre kailangan natin gumamit ng isda. Galunggong ang aking gagamitin sa paggawa ng fishball. Bali, nilinis ko na ito at tinanggalan ko na ng bituka. Pwede naman din kayo gumamit ng ibang klaseng isda na gusto nyo. Ang kailangan natin gawin ay ihiwalay o kukunin natin ang laman ng isda. Para maihiwalay o makuha naman ng isda, hiwain lamang ito ng ganito. Kailangan matalim ang inyong kutsilyo para madaling mahiwa o maihiwalay ang laman ng isda. Kung makikita nyo may tinik-tinik pa, mamaya tatanggalin natin ito. Unahin muna natin ihiwalay ang laman ng isda. Ngayon na ihiwalay na natin ang laman, tatanggalin naman natin ang tinik. Pwede kayong gumamit ng tsani or clipper sa pagtanggal ng tinik sa isda para mas madali. Pagkatapos matanggal ang tinik, gumamit lamang ako dito ng kutsarita para kayo din ang laman ng isda. Hindi natin kailangan isama ang balat ng isda sa paggawa ng fishball. Pagkatapos maihiwalay ang laman ng isda sa balat, ay i-check muli itong mabuti baka kasi meron pang natitirang mga tinik para hindi sagabal sa ating pagkain or maihalo sa paggawa ng ating fishball mamaya. Gawin lamang ang same procedure sa mga natitira pang mga isda. Kung sa tingin nyo wala ng tinik, iset aside lamang ito. Gagamit ako dito ng food processor para mapino ang white onion. Chinap ko muna ng maliliit ang white onion para mas madali itong mag-grind. Ganito ang itsura pagkatapos mag-grind ang white onion. Ngayon, pwede na natin ihalo or isama ang laman ng isda. Ito yung laman ng isda na tinanggalan na natin ng tinik kanina. Pagkatapos, isama na rin ang minced garlic or ang tinadtad na bawang. Pagkatapos, i-grind ito muli para maghalo-halo sila or mahalong mabuti. Pagkatapos mag-grind, i-add naman natin dito ang salt. Ang ginamit ko ay iodized salt, baking powder,
white sugar, black ground pepper, cake flour, cornstarch, at tubig. Pagkatapos, i-mix lamang ito muli. Ganito ang itsura pagkatapos ma-mix ang lahat ng mga sangkap. Ngayon, itatransfer natin ito sa isang mixing bowl. Na-transfer ko na sa isang mixing bowl. Ngayon, mag-a-add pa ako dito ng cake flour para makuha natin ang tamang texture ng ating fishbowl. Talagang nag-separate ako dito ng cake flour kasi maliit ang aking food processor. Hindi niya kayang mahalong mabuti. Kaya, sineparate ko ang ibang cake flour. Haluin lamang itong mabuti. Ganito ang tamang texture ng ating fishbowl. Ngayon, ipoform naman natin ito sa maliliit na bilog. Nagsuot ako dito ng plastic gloves at ilagyan ko ng oil para hindi manikit ang fishbowl mixture. At pagkatapos ay kukuha lamang ako ng fishbowl mixture at pipigayin ko ito at i-scoop ng kutsara para ma-form ng maliliit na bilog. Ilalagay natin ito sa kumukulong tubig. Dapat nagpakulo na kayo ng tubig kanina bago kayo mag-scoop ng or i-form ng bilog ang fishbowl mixture. Gawin lang ang same procedure sa mga natitira pang fishbowl mixture. Pakuluan lamang ito at least 2 minutes or hanggang lumutang ang ating fishbowl sa kumukulong tubig at pwede na itong hanguin. I-transfer lamang ito sa isang lalagyan para matiktik ang tubig. Heto na ang ating homemade fishbowl. Palamigin muna ito bago prituhin. Sana po nagustuhan nyo ang aking recipe. Para po sa exact measurement ng aking mga sangkap, please click the description box below. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share this video. Thank you for watching.